이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 출애굽기 21장 1절로 11절 말씀에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Exodo, chapter 21, verse 1 hanggang 11. 네가 백성 앞에 세울 법규는 이러하니라. Kapag ikaw ay bumili ng isang lalaking alipin na Hebreyo, siya ay maglilingkod ng 6 na taon. Ngunit sa ikapito ay aalis siyang malaya, walang pananagutan. 만일 그가 단신으로 왔으면 단신으로 나갈 것이요 장가 들었으면 그의 아내도 그와 함께 나가려니와. Kung siya'y bibigyan ng kanyang amo ng asawa at nagkaanak sa kanya ng mga lalaki o mga babae, ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak ay magiging sa kanyang amo at siya'y aalis na mag-isa. 만일 종이 분명히 말하기를 내가 상전과 내 처자를 사랑하니 나가서 자유인이 되지 않겠노라 하면 Ay dadalhin siya ng kanyang amo sa Diyos. Dadalhin siya sa pinto o sa haligi ng pinto at bubutasan ng kanyang amo ang kanyang tainga ng isang pambutas at siya'y maglilingkod sa kanya habang buhay. 사람이 자기 딸을 여종으로 팔았으면 그는 남종같이 나오지 못할지며 Kung hindi siya kinulugdan ng kanyang amo na umangkin sa kanya bilang asawa, ay kanyang ipapatubo siya. Wala siyang karapatang ipagbili siya sa isang dayuhan, yamang siya'y hindi niya pinakitunguhan ng tapat. 만일 그를 자기 아들에게 주기로 하였으면 그를 딸같이 대우할 것이요 Kung siya ay mag-asawa ng iba, ang kanyang pagkain, damit at karapatan bilang asawa ay hindi niya babawasan. 그가 이 세 가지를 시행하지 아니하면 여자는 속전을 내지 않고 거저 나가게 할 것이니라. 아멘. Amen. 끝까지 읽어야 되는데 여기까지만 읽겠습니다. Pagkamat dapat nating basahin hanggang sa uli, hanggang dito lamang po. 십계명에 이어서 주시는 세부 법령이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. At ngayon po tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat ng mga detalyadong kautusan na ibinigay matapos ang 10 utos. 여러분 세상에서요. 내가 나의 주인 되어 세상의 종으로 사는 사람은요. 주변의 모든 이웃은 생존 경쟁의 대상일 수밖에 없어요. Nakikita natin sa mga namumuhay na sila yung Panginoon ng sarili nila o alipin sila ng mundo, ang lahat ng mga tao sa paligid nila ay parang nakikipagkompetensya sila sa mga to. 오늘 이스라엘은 6월절 어린 양의 피 바르고 출애굽했고 애굽의 노예였으나 이제 여호와의 군대가 돼서 지금 40년 광야 훈련 속에 들어가고 있어요. At ang Israel nga na lumabas sa Ehipto sa pamagitan ng dugo ng kordero ng Paskwa ay napalaya na sa Ehipto at sila itinawag na hukbo ng Panginoon at pumasok sa loob ng 40 taon ng pagsasanay doon sa ilang. 하나님께서는 십계명에 이어서 이제 모세에게 구체적인 율법을 지금 제정하고 계세요. At pagkatapos ng binigay na 10 utos, nagbigay din ng mga batas o kautusan na eksakto ang Panginoon kay Moises. 십계명 이후에 주어진 하나님의 율법을요. 언약서라고 부르지요. At ang tawag dito ay ang aklat ng tipan. 이게 21장 1절부터 23장 33절까지 이어집니다. Di nagpatuloy hanggang sa Kapitulo 23, versikulo 33. 그래서 하나님께서 모세를 통해서 주시는 이 계명들은요. 하나님의 백성이 그리스도의 사람으로 이 살아야 할 이유, 이 내용들을 깨닫게 하셔요. At ang mga kautusan na ito na binigay ng Diyos kay Moises ay tumutulong sa bayan ng Diyos na maunawaan yung dahilan. Bakit kailangan nila maging tauhan ni Kristo? 이 율법을 잘 지키면 구원받는다 그건 아니에요. Hindi dahil sinunod nila ito ay maliligtas sila. 구원받은 백성은 이제 그리스도를 주인으로 모시고 살면 이 율법을 잘 지키고 이 본이 되는 삶을 살 수가 있는 거예요. Sa isang tumanggap na ng kaligtasan at naging tauhan na ni Kristo, ay dapat na sundin ang mga kautusan na ito para manatili sa kalagayan na yun. 근데 우리가 구원받은 이스라엘이라 할지라도 옛 버릇, 내가 나의 주인으로 사는 버릇이 나오면요. 이 율법이 이제 못 지키게 돼 있어요. Ngunit sa mga tumanggap na ng kaligtasan, ngunit bumabalik na naman sa dating sila, ay hindi makakasunod sa mga kautusan na to. 그래서 율법은 그리스도께로 가게 하는 몽학 선생이다, 유치원 선생이다 이렇게 말하는 거예요. Kaya sinasabi, ang mga kautusan na ito ay parang elementary teacher na nagtuturo sa atin na tayo'y laging manghawa kay Kristo. 그래서 이 율법을 보면요. 하나님의 성품, 하나님은 어떤 분이신가 이렇게 알 수가 있지요.
Sa mga kautusan din na to ay pinakikita o inahayag ano ba yung katangian ng Diyos at ano yung mga dahilan na tayo ay dapat na manghawak sa Kanya. 그래서 이 율법을 보면 하나님의 백성이 된 사람은 항상 그리스도를 붙들어야 할 이유가 나와 있어요. Bakit lagi si Kristo ang dapat panghawakan? 자, 그럼 오늘 첫 번째로요. 백성 앞에 세울 세부적인 법규 중에 가장 먼저 종에 관한 법이 나와요. At pinakauna sa mga batas na ito ay ang kautusan tungkol sa lalaking alipin. 되게 이제 나중심의 사람들은요, 각자 자기 소견에 옳은 대로 살기 때문에 법이 없으면 다툼이 일어날 수밖에 없어요. At dahil bawat isang tao ay nakasentro sa sarili at namumuhay sa sarili nilang opinyon, kung walang batas o kautusan, ang kaguluhan ay laging nandyan. 그래서 하나님의 백성은 늘 그리스도 언약 붙들고 하나님과 함께함을 누려야 되는 거예요. Kaya't ang bayan ng Diyos ay dapat panghawakan lagi ang tipan ni Kristo at maranasang kasama ang Diyos. 그 나중심에 내 소견에 옳은 대로 사는 삶은요, 불신앙이에요. 이를 기억하고 하나님께서 무슨 말씀을 주셨는지 명심하며 살아야 돼요. Dapat tayong mamuhay na tandaan natin ang pagiging sentro sa sarili. Ito'y buhay ng kawalang pananampalataya at dapat na isaisip natin kung ano yung sinasabi ng Diyos sa atin. 오늘 보면 2절에 보면 네가 히브리 종을 사면 그는 여섯 해 동안 섬길 것이요 일곱째 해는 몸값을 물지 않고 내 본의 자유인이 될 것이며 라고 하셨어요. Sa talatang 2, sinabi kapag ikaw ay bumili ng isang lalaking alipin na Hebreyo, siya ay maglilingkod ng 6 na taon. Ngunit sa ikapito ay aalis siyang malaya at walang pananagutan. 같은 동족끼리 종을 삼을 수는 없어요. Dito ay makikita natin na sa ganitong paraan ay walang sa atin na bumibili ng alipin. 근데 같은 동족이라 할지라도 히브리 사람 중에 빚을 지고 갚을 길이 없는 사람, 혹 나무 물건을 어려워서 훔쳤다가 들켜서 피해자에게 돌려줘야 되는데 대책이 없는 사람은요, 이제 종살이를 하면서 갚아야 돼요. Gayunman, may mga binibili na Hebreyong alipin. Ito yung mga tao na may pagkakautang o sila'y walang paraan para makabayad sila o sila'y mga nahuli na nagnakaw o gumawa ng masama laban sa iba. 그래서 하나님께서는 이 종의 빚이 얼마고 그들을 사기 위해서 얼마의 금액을 주인이 지불했든지 종으로 주인을 섬기기 시작한 지 6년째 되는 해까지만 종으로 일하고 7째 되는 해는 몸값을 묻지 않고 자유인으로 내보내도록 하셨어요. Kaya nga, nakalkula nila, ilan may pagkakautang niya o kailangan niyang bayaran sa isa na kinuhanan niya ng isang bagay at sa loob ng 6 na taon, kailangan magsilbi siya bilang alipin at sa ikapitong taon naman, siya ay malaya na wala na siyang babayaran. 근데 여기는 기록되지 않았으나 신명기 15장 12절로 14절에 보면요. 자유인으로 내보낼 때 후한 퇴직금을 줘서 내보내면 이제 나가서 뭐 먹고 살 길이 없잖아요. 그래서 우선 생활할 수 있도록 퇴직금을 줘서 보내라고 명령을 하셔요. Sa Deuteronomio 15, 12 hanggang 14, ay sinasabi dito sa ikapitong taon na papalaya na ang alipin na ito. Andun yung pag-uutos ng Diyos na bigyan sila ng ilang halaga upang meron silang pagsisimula ng kanilang buhay. 이처럼 하나님의 법은요. 그 법 내용의 핵심은 어려운 이웃인 약자에 대한 배려를 중심으로 법이 제정됐어요. Ang sentro ng batas o kautosan na ito yung konsiderasyon natin sa mga mahihina o mga nangangailangan na kapwa natin. 오늘날의 보통 법은 강한 자들이 약자들을 누르기 위해서 만들어진 법이 많아요. Bagamat maraming mga batas ngayon na yung may kapangyarihan ay pinapahirapan yung mga nasa ibaba o may hirap. 그런데 하나님이 주신 법규의 기본 핵심은요. 약자에 대한 어려운 이웃인 약자에 대한 배려가 중심이에요. Ngunit ang sentro ng batas na mula sa Diyos, ito ay konsiderasyon sa mga mahihina at nangangailangan. 종으로 살던 사람이요. 갑자기 자유를 얻어서 나간다 해도 당장 먹고 살 대책이 없잖아요. Kung isang tao na dati alipin at napalaya, kung wala siyang pagsisimula ng ikabubuhay niya, maaaring maging alipin na naman siyang muli. 그러다 보면 다시 또 도둑질을 할 가능성도 있고요. 그래서 그러지 않도록 유지할 수 있도록 이렇게 퇴직금도 줘서 보내도록 한 거예요. May posibilidad din na magnakaw siya o gumawa siya ng
hindi tama, kung kaya't andun yung kautusan na bigyan siya ng ilang halaga na pagsisimula niya na ikabubuhay. 이게 종으로 들어올 때 가정이 함께 종으로 들어온 경우는 함께 나갈 수 있지만 들어와서 결혼시켜서 이제 처자식을 낳았다. 그러면 그때도 이제 선택권을 부여한 거예요. Ganun din naman sa mga alipin na nakapag-asawa at nagkaroon ng kanilang mga anak o pamilya, binibigyan din sila ng pagkakataong mamili kung pananatilihin ba yung pamilya nila o hindi. 왜냐하면 이제 종으로 산 사람이 함께 가족을 이끌고 나가서 이제 이 가정을 꾸려 나가기가 쉽지 않잖아요. Ganun din naman sa isang alipin na napalaya na nagkaroon na ng pamilya niya, hindi madali na magsimula silang muli ng kanilang ikabubuhay. 근데 이제 주인 집에서 이렇게 결혼을 시켜서 처자식이 생겼다 그러면요. 원칙적으로는 그 종은 남자 종은 자유를 얻을 수 있지만 그 처와 자식들은요. 주인의 소유예요. At ayon sa batas na ito, kung ang isang alipin, nagkaroon siya ng, binigyan siya ng kanyang amo ng asawa, nagkaroon siya ng mga anak, kung siya'y lalaya na sa pag-aalipin, magiging pag-aari ng kanyang amo, kanyang asawa at mga anak. 그래서 종인 남편은 내가 나 홀로 나갈 것이냐 아니면 이 가족과 함께 다시 그냥 종으로 계속 살 것이냐를 결정해야 돼요. Kaya dapat yung alipin na yun ay mamili kung mag-isa ba siyang lalaya o lalabas o siya'y mananatili sa kanyang pamilya. 이때 내가 먼저 주인을 사랑하고 처자식을 사랑하기 때문에 나는 계속 이제 주인 집에 종으로 남겠습니다 하고 재판장에 가서 서약을 해야 돼요. At kung ang pasya niya ay nais niyang manatili sa kanyang pamilya at dahil mahal niya ang kanyang amo, ay pupunta siya doon sa taga-hukom at doon siya magbibigay ng kanyang panata. 이때 이제 재판장은 벽에 요 기둥에 길을 대고 기둥에 길을 뚫게 만든 거예요. At makikita natin dito na siya ay doon sa pagitan ng dalawang pader, doon ay siya padadaanin doon. Ito yung makikita natin, bubutasan yung kanyang tainga. 그래서 오늘날도 여자분들 길을 뚫는 사람들은 명심하세요. 나는 평생 이렇게 종으로 살겠습니다 하는 서약으로 길을 뚫게 돼 있어요. Kaya yung mga kababaihan, mag-ingat din sila no, sa pagpapapiercing nila o pagbubutas ng kanila tainga. Ito po ay nangangahulugan na ikay magiging habang buhay na alipin. 두 번째로요. 7절로 11절에 보면 당시 경제력이 없었던 여종에 관한 법이 따로 나와요. Meron din namang hiwalay na batas patungkol sa mga babaeng alipi na walang kakayahan sa kanilang ekonomiya o pinansyal. 그 여종의 경우는요. 주인이 남종을 내보내듯이 내보낼 수 없도록 하셨어요. At sinabi dito, hindi kalin tulad ng mga lalaki na sila'y paalisin lamang. 이건 좀 불공평하지 않습니까? 여종은 6년 지났어도 자유로워질 수 없어요. Na lumipas man ang 6 na taon, hindi sila basta magkakaroon ng kalayaan. 근데 이 법은 남녀 차별하는 것 같지만 실제로는 여성에 대한 배려예요. Tila ito man ay diskriminasyon sa mga kababaihan, ngunit ito ay sa katotohanan konsiderasyon para sa kanila. 그 당시는 여성들은 인구 숫자에도 들어가지 않았지만 경제권이 없어요. Bagaman sa panahon na yon, hindi kabilang sa sinesensus ang mga kababaihan, wala rin silang economical na kakayahan. 그래서 그 당시 사회에서 여자 홀로 자립해서 살아가는 것은 거의 불가능해요. Kaya matatawag na parang imposible para sa isang babae na mag-isa siya na mamuhay. 당시 사회에서요, 빈곤에 처한 부모가 딸의 미래를 보장하기 위해서 이제 부유한 사람에게 파는 경우가 종종 있었죠. Kaya nga noon sa mga sinaunang lipunan, maraming mga magulang na nasa kahirapan na pinagbibili yung mga anak na babae sa mga mayayamang tao para maging maganda yung kinabukasan. 이 경우 이제 그 딸을 사는 자도 결혼을 위해서, 파는 자도 그 부잣집에 결혼을 위해서 결혼을 전제로 파는 거예요. At andito nga yung ganitong sistema na yung bumili at yung ipinagbili ay ikinakasal. 그러면 이제 그 사는 주인은요, 직접 다른 사람의 딸을 아내로 맞거나 자신의 아들에게 아내로 주기 위해서 다른 사람의 딸을 사는 거예요.
At alinman sa dalawa na ang babaeng pinagbili maging sariling asawa ng bumili o ito'y bilhin niya para maging asawa ng kanyang anak na lalaki. 그래서 8절 보세요. 주인이 아내로 삼으려고 여자를 샀으나 그 여자가 마음에 안 든다. 그는 그 여자에게 몸값을 얹어서 그 여자의 아버지에게 되돌려 보내야 돼요. At sa talatang 8, sinabi dito, kung hindi siya kinalugdan ng kanyang amo na umangkin sa kanya bilang asawa, ay kanyang ipapatubo siya. Wala siyang karapatang ipagbili sa isang dayuhan. Ibig sabihin, ibabalik siya sa magulang niya. 이 결혼을 위해서 이제 샀는데 결혼 안 하고 내보낸다면요. 여자를 속인 것이므로 그 여자를 외국 사람에게 팔아서는 절대 안 돼요. At halimbawa, may ganitong pangyayari na pinagbili siya para mapangasawa, ngunit tumanggi itong babae na ito, ay ibabalik siya at hindi siya pwedeng ipagbili sa ibang dayuhan. 9절에 보면 만일 그를 자기 아들에게 주기로 하였으면 그 여자를 딸같이 대우할 것이라고 말했어요. Sa talatang 9 naman, kung siya itinalaga niya para sa kanyang anak na lalaki, kanyang papakitunguhan siya tulad sa isang malayang anak na babae. 그러면 10절, 11절 보세요. 만일 그 상전이 다른 여자에게 혹 장가를 들지라도 본래 취했던 그 여자의 음식과 의복과 동침하는 것은 끊지 말 것이요. 그가 이를 시행하지 않으면 여자는 속전을 내지 않고 거저 나가게 하라고 하셨어요. Sa talatang 10 hanggang 11, kung siya'y mag-asawa ng iba, ang kanyang pagkain, damit, at karapatan bilang asawa ay hindi niya babawasan. Kung 그렇죠. hindi niya gawin ang tatlong bagay na ito para sa kanya, siya'y aalis na walang bayad. 여자를 배려하는 이 당시 사회의 약자인 여자를 배려하기 위한 법이에요. At ito'y batas bilang konsiderasyon sa mga babae na may kahinaan. 물론 이 법은 이 사회, 이스라엘 사회 공동체를 유지하기 위한 게 가장 먼저지요. At ito'y pinakapangunahin na makikita natin sa pagsasaay sa komunidad sa mga Israelita. 이 공동체 안에 어쩔 수 없이 이렇게 종으로 팔려가더라도 약자를 보호하는 내용의 법이 이렇게 제정된 거예요. Bagamat may mga batas na bumibili ng alipin, ngunit ito'y konsiderasyon para sa mga nangangailangan o mahihina. 그러면 세 번째로요. 오늘 안 읽었으나 12절로 17절에는 사형에 해당하는 죄에 대한 법이 제정돼 있어요. Ikatlo, bagamat di natin binasa sa talatang 12 hanggang 17, ito yung mga batas patungkol sa mga krimen na pinapatawan ng kamatayan bilang kaparusahan. 자, 구체적으로 사람을 죽인 자, 부모를 때린 자, 부모를 저주한 자, 사람을 유괴하거나 했던 자는 반드시 사형에 처하도록 법을 정했어요. At halimbawa na lamang ay yung mga pumatay ng kapwa-tao o nanakit, sumumpa sa kanilang magulang o dumukot ng kapwa nila tao. Ito yung mga sinesentensya ng kamatayan. 이 모든 사람은 하나님의 형상인데요. 사람을 죽인다. 그러면 하나님과의 관계를 깨버리는 거예요. 또 인간 사이의 수평적인 관계, 이웃을 내 몸과 같이 사랑해야 돼. 이웃을 깨버리는 하나님과의 관계, 인간 사이의 관계를 동시에 파괴한다는 점에서요. 이건 사형으로 엄히 벌하는 거예요. At sa apat na kasalanan na ito, ang makikita natin katangian, sinisira nito yung relasyon natin una sa Diyos at yung relasyon natin sa kapwa-tao natin. 만약 사람을 죽인다거나 부모를 때린다거나 부모에게 욕하고 저주한다거나 사람을 유괴한다거나 그러면요. 이스라엘 공동체 유지가 안 되는 거예요. Sa loob ng lipunan o komunidad ng Israel, hindi maaring payagan na pumatay ka ng kapwa-tao o saktan mo, sumpain mo yung magulang mo o dukutin mo yung kapwa-tao mo. 그래서 이스라엘 공동체를 계속 유지하기 위해서는요. 반드시 존재해야 될 기본적인 관계, 이걸 파괴하는 이 죄는요. 사형인 거예요. Kaya ito yung mga pangunahin na para panatilihin nila yung pagkakaayos ng komunidad ng gobyerno ng Israel at ito hindi nila dapat payagan kaya andun yung pataw ng kamatayan. 그래서 하나님 나라에 속한 백성들의 삶의 원칙은요. 공동체 유지가 가장 우선되는 거예요. Sa prinsipyo ng buhay ng bayan na kabilang sa kaharian ng Diyos, makikita natin pinakikita yung pagpapanatili una sa komunidad. 오늘날도 마찬가지예요. 교회 공동체 유지가 가장 먼저예요. Ganun din naman, pinakauna, panatilihin yung
pagkakaisa sa loob ng simbahan. 그래서 우리 한국 교회는요, 교회당 건축이 안 되면 내 집 장만을 못하게 했어요. Kaya noon sa Korean Church, kapag hindi pa na itatag yung simbahan, hindi magtatatag ng sariling bahay. 옛날 우리 어릴 적에 교회당에 또 목사님 사택에 선풍기가 없는데 내가 선풍기를 산다, 그건 안 되는 거예요. Kaya nga noon, nung mga bata pa kami, kapag walang electric fan ng pastor o sa simbahan, ay hindi kami bibili ng electric fan namin. 이 교회 중심, 이 이스라엘 이 사회 공동체 중심이에요. At nakasentro sa sa komunidad, ibig sabihin una. 아담과 함께 우리 모두가 범죄한 이 범죄가 왜 그렇게 엄혹한 범죄인 줄 아십니까? At alam ba natin kung bakit na yung ibinigay na sa kaidan, ito ay nagganap na kautusan? 하나님이 창조하신 모든 우주 만물의 창조 질서를 깨버리는 것이 선악과의 언약을 범하는 거예요. Nandun yung kanilang pagsuway dun sa pinaka batas na ibinigay ng Diyos na pagpapanatili, dun sa kaayusan ng nilikha. 그로 인하여 에덴 동산과 같이 아름다운 우주 만물의 이 공동체가 아담과 우리 모두의 죄로 인해서 깨져버린 거예요. Napakagandang komunidad doon sa Hardin ng Eden ay nasira. 그래서 영원한 지옥 형벌이 선고되어진 거죠. Kaya sila'y sinintensyahan ng walang hanggang kaparusahan. 그러나 그 창조 질서가 깨져버린 이 인간의 원죄를 대신하여 둘째 아담이신 예수께서 십자가에 못 박혀 죽으신 거예요. At dahil nga sa pagkasira ng pagkakaayos ng nilikha dahil sa orihinal na kasalanan, kaya pinadala ang ikalawang Adan, ang Panginoon Kristo. 당연히 내가 죽어 영원한 지옥 가야 되는데 나를 대신하여 대속 죽음을 죽으신 거예요. Dapat na tayo ang mamatay, ngunit sa halip na tayo ay ang Panginoon. 이처럼 하나님께서는요, 가장 극악한 범죄 중에 하나님의 형상으로 지으신 사람을 죽이는 죄를 심각한 범죄로 규정하고 사형해요. Kaya nga sa lahat ng mga matinding krimen, sinasabi dito na isa yung pagpatay ng kapwa-tao na nilikha sa larawan ng Diyos ay isang seryosong krimen. 두 번째 사형의 죄는요, 아버지나 어머니를 때리는 거예요. 이건 가정을 깨는 거거든요, 사형. At ikalawa naman dito na pinapatawan ng kamatayan, ito yung pagpananakit mo sa iyong ama't ina o sa iyong mga magulang. 거기다 부모에게 욕하고 저주하는 것도 이건 가정을 깨는 행위예요, 사형. Maging ang pagmumura mo o pagsumpa mo sa iyong mga magulang, kamatayan din ang kaparusahan. 그래서 하나님께서 가정의 질서와 부모의 권위를요, 얼마나 중요하게 생각하시는지 알아야 돼요. Kaya dapat nating malaman gaano kahalaga sa Diyos ang pagkilala sa kaayusan ng pamilya at sa karapatan, kapangyarihan ng mga magulang. 거기에 16절에 보면 사람을 납치해가지고 팔든지 자기 소아의 종으로 부리든지 그 자는 반드시 죽일지니라, 사형. Ganun din naman sa talatang 16, sinasabi ang magnakaw ng isang tao, ipagbili man siya o matagpuan sa kanyang kamay, siya ay papatayin. 자, 그럼 우리는요, 모든 사람을 대할 때 가장 귀한 존재로 대해야 돼요. Kaya sa ating pakikitungo sa sinumang tao, dapat na ituring natin sila na napakahalagang mga nilalang. 근데 자칫 잘못하면 이제 가장 가깝게 지내는 가족 간에 서로 막 미워하고, 그냥 싸우기도 하고 이럴 수가 있어요. Kasi kung tayo magkamali, maging yung pinakamalapit na kapamilya natin, maaaring maging kaaway natin, maging kaayawan natin. 전부 나중심이기 때문에 그래요. Dahil lahat halos ay nakasentro sa sarili. 그러나 우리는 주 예수 그리스도를 구주로 모시고 이제 나중심은 끝났어요. Pero tayo na tumanggap na sa Panginoon Kristo, tapos na yung pagiging sentro sa sarili. 이제 그리스도 중심인 그리스도의 사람은요, 하나님 사랑, 이웃 사랑의 삶이 기본이에요. At sa isang nakasentro na kay Kristo, pangunahin sa buhay niya ang pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. 그럼 이게 십계명의 가장 중요한 대목이죠. 하나님 사랑, 이웃 사랑. Ito yung napakahalagang tema ng 10 utos, yung pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. 그 실제 삶 속에서는 누구든 어느 원수라도 사랑하고 모든 사람을 대할 때 가장 나보다 귀한 존재로 대하라는 거예요. At sa buhay nga natin, maging ang kaaway ay ibigin natin at sino mang tao ituring natin na mahalaga o higit pa sa atin.
특별히 오늘 이제 그 부모에 대한 이게 직접 때리는 것과 부모에게 말로 욕하고 죄짓는 것과 같은 경우로 사형에 처하는 이런 법을 우리가 볼 수 있죠. Lalo na sa talatang 17, makikita natin dito na seryosong kasalanan. Sabi dito, ang magmura sa kanyang ama o sa kanyang ina o sa sumumpa sa kanila ay papatayin. 부모의 권위는 자식에게는요, 하나님의 권위예요. Ang makikita natin na karapatan o kapangyarihan binigay sa mga magulang, ito'y mula sa Diyos. Para 부모를 sa mga bata. 통해서 나를 이 세상에 낳고 자라게 하신 거예요. At tayo ginamit ng Diyos upang ipanganak ang mga anak. 그래서 우리는 여기서요, 선악과를 범한 채 창조 질서를 깨뜨려버린 이 하나님께 반역한 채 가장 악한 죄임을 다시 한번 묵상해 봐야 돼요. At minsan pa, dapat nating bulayin yung katotohanan na yung kasalanan na pagsuway dun sa bunga na kalam na mabuti masama, ito yung pinaka masama na rebellion laban sa Diyos na lumikha. 그러면서 오늘의 결론으로요, 이 18절로 36절을 보면 상해를 입힌 자에 대한 보상 규정이 나와요. Sa mga talatang 28 hanggang 36, ito naman yung mga provision para sa pagbabayad nila dun sa mga napinsala. 상해를 입힌 자에 대한 보상 규정은 기본은요, 눈을 상하게 했냐, 눈을 뽑아라. 이를 상하게 했냐, 이를. 이렇게 동해 보복법이라고 그래요. Makikita natin, pangunahin na ideya nito, makikita natin sa Eastern Retaliation Act na kung mata para sa mata at ngipin sa ngipin. 이는요, 범죄자에 대한 복수 개념이 아니라 이 형벌을 통해서 범죄의 재발을 방지하는 것이 목적이에요. Nakita na ang konsepto nito hindi para maghiganti sa mga kriminal, ngunit upang maiwasan na muli maulit yung krimen sa pamamagitan ng parusa na to. 그래서 28절로 36절에 보면 어떻게 이제 부주의함으로 고의가 아닌데 다른 사람을 죽이거나 피해를 입히게 됐을 때 어떻게 배상하고 처벌해야 하는지 가르쳐요. Dito nga itinuturo kung ano yung magiging kabayaran kung may napatay man o may napinsala dahil sa kawalang pag-iingat. 그때 이제 피제사를 드리는 제단을 붙들으면 이제 이 재판을 하고 고의가 아니었구나. 그러면 서로 이렇게 화해하고 처벌을 안 하도록 하는 거예요. At ito inihaay nila doon sa kanilang bulwagan at pag-usapan doon kung gaano yung naging pinsalo, anong dapat kabayaran. 근데 고의로 죽인 게 분명한데 재단 앞불을 잡았다. 그러면 어떻게 해요? At halimbawa, paano kung ito'y sinadya na ito ay patayin at ito ay inihain doon sa kanilang paghahain. 근데 그런 자의 처벌은요, 킬링 스톤에 아주 짓지어서 온 백성이 다 볼 수 있도록요. 그게 피를 낭자하게 죽이는 거예요. Dito ay makikita natin sa harapan ng mga tao na nakikita nila ang maging kabayaran nito ay babatuhin din yung nakapatay na yun, nakapinsala. 이게 두 번 다시 그런 범죄가 일어나지 않도록 하시는 거예요. At ito ay pamamaraan na hindi na maulit pang muli ang mga ito. 이 법의 원리를 믿는 우리에게 적용한다면 어떻게 해야 됩니까? At kung sa ganito parang anong dapat na gawin? 만약 내가 살다가 이제 불의하게 내 고의가 아닌데 다른 사람에게 해를 끼친 경우 우리는 그에 합당한 배상을 꼭 해야 돼요. Kung hindi ka tuluyang napatay, ikaw ay nabuhay, kung napinsala ka, ay magkakaroon ng karapatan na kabayaran para sa iyo. 그러나 다른 사람이 내게 해를 끼친 경우에는 우리는요, 예수님의 말씀을 기억해야 돼요. Pero sa ganitong bagay na paniningil natin na maging kabayaran sa pinsala, ay dapat alalahanin natin yung sinabi ng Panginoon. 내게 복수할 권리가 있다고 생각하지 말고 너그럽게 용서할 수 있어야 돼요. At sinabi nga doon na huwag nating isipin na o hilingin na karapatan nating maghiganti, sa halip ay maggawa natin na malaya tayong makapagpatawad. 이게 그리스도의 사람이에요. Ito yung pagiging tauhan na ni Kristo. 그리스도께서 우리의 모든 문제를 해결하셨어요. Dahil nilutas na ni Kristo ang lahat nating problema. 나를 대신하여 십자가에 못 박혀 죽으셨다니까.
At siya nga yung napako sa krus para sa atin. 그 그리스도를 내가 구주로 영접하여 함께 사는 거예요. Kung tinanggap na natin si Kristo, kasama na natin siya sa buhay natin. 그렇다면 나를 어렵게 만든 그 이웃을 내가 벌할 이유가 없어요. 이웃을 사랑하고 용서하고 오죽했으면 그랬겠냐 기도해 주는 거예요. Kaya nga sa mga tao na nagpapahirap man sa atin o nagdudulot ng mga kaguluhan sa atin ay andun na yung pag-unawa at pagpapatawad sa kanila. 이런 사람이 바로 그리스도의 증인이요. 이런 사람을 하나님이 돌보시고 공급하시고 은혜를 베푸시는 거예요. Ito yung tao na matatawag natin na tunay nga tauhan na ni Kristo at andun yung biyaya ng Diyos at saka yung pag-iingat sa Kanya. 이렇게 하나님의 말씀 붙들고 사모를 붙들고 믿음으로 살아가는 사람에게요. 하나님은 복을 필요한 모든 것을 공급하세요. Sa isang tao pinangahawakan yung 3 days at andun yung matapat paglakad kasama ang Panginoon, andun yung pagpapala at pag-iingat ng Diyos sa Kanya. 예수께서 우리의 모든 죄를 대신 지시고 십자가에 못 박혀 죽으셨어요. Lahat ng ating mga problema at kasalanan ay nilutos ng Panginoon sa Kanyang pagkapako sa krus. 이 대속 죽으심의 결과 우리는 사면 복권 받아 하나님의 자녀된 신분과 권세를 누리게 된 거예요. At pakikita natin na pawalang sala tayo dahil sa Kanyang kamatayan at pinatawad, pinanumbalik tayo at mararanasan natin yung pagiging anak ng Diyos. 그러면 선하신 아버지 하나님께서 그리스도 안에서 우리를 돌보십니다. At ang Diyos na ating mabuting Ama ang mag-iingat sa atin kay Kristo. 그러니 하나님 사랑, 이웃 사랑 속에서 주님이 주신 말씀 붙들고 주님과 온전한 동행을 이루는 믿음의 삶을 살 수 있기를 바랍니다. At sa pag-ibig sa Diyos at sa kapwa, nawa magtiwala tayo sa Diyos, pangwakan natin ang salita niya at mamuhay tayo sa pananampalataya na paglakad kasama ang Panginoon. 그래서 우리가 율법을 보면서요. 내가 나의 주인 되어 사는 사람은 절대로 하나님의 율법을 지킬 수가 없어요. At ang isang tao na namumuhay pa rin Panginoon ng sarili niya, hindi kailanman masusunod ang batas ng Diyos. 이 율법을 지키면 구원받는다고 가르치는 악한 선지자들도 있어요. Marami ding masasamang mga propeta nagsasabi sa pagsunod natin sa mga ito, maliligtas tayo. 우리는 율법을 100가지 율법을 다 지키더라도 한 가지 그르치면요 지옥 가는 거예요. Sa 100 man na mga kautusan na nasunod mo, isa lang ang malabag mo ay sa impyerno ka. 그래서 하나님이 그리스도 언약을 세워주신 것입니다. Kaya itinatag ng Diyos ang tipan ni Kristo. 주 예수 그리스도께서 구약의 모든 약속과 율법을 십자가의 대속 죽으심으로 다 이루셨어요. Lahat ng mga pangako, kautusan doon sa lumang tipan ay tinupad, ginanap ng Panginoon Kristo sa kanyang kamatayan sa krus. 이 그리스도를 구주로 모시고 함께 살 수 있는 길이 구약에는 이 언약을 믿고 믿음을 고백하는 피제사였습니다. Sa lumang tipan, ang paraan para mamuhay kasama si Kristo na ating tagapagligtas ay sa pagsasakripisyo ng dugo. 이제 신약에는 피제사를 드릴 필요가 없이 그리스도가 완성하셨어요. Sa bagong tipan, hindi na natin kailangan mag-alay ng dugo dahil ginanap na ng Panginoon Kristo lahat. 그래서 단번에 영원한 피제사를 완성하신 그리스도께서 부활하사 지금 우리 각 사람의 마음 문을 놓고 하고 계시는 거예요. Minsan na ginanap na niya ang pagsasakripisyo ng dugo doon sa krus at ngayon ay kumakatok siya sa pintuan ng ating puso. 그래서 전도자를 통해서 이 복음 볼지어다 내가 네 마음문 밖에 서서 두드려 놓으니 누구든지 내 음성을 듣고 그 문을 열면 내가 그에게로 들어가 그로 더불어 먹고 그는 나로 더불어 먹으리라. 이 복음을 듣고 이제 영접하는 자가 믿는 거예요. At sa pamagitan ng Ebanghelisa ng Diyos, nang usap ang Panginoon, tumutok-tok ako sa labas ng pinto, sino man dirinig ng aking tinig, at ako'y pagbubuksan, ako'y sasakanya at makakasalo niya ako sa hapag. At sino mang tumanggap ay naging anak ng Diyos. 그러면 요한복음 1장 12절 그대로 예수님을 구주로 영접하는 자가 믿는 자예요. Juan 1:12, ang mga nagsitanggap ay ang mga nagsisampalataya. 네, 예수 그리스도를 구주로 영접하여 모시고 사는 자는요. 이제 내가 나의 주인 된 자는 죽었어요. 예수님이 나의 주인이요 나의 1인칭이 된 거예요. At sa tumanggap at nanampalataya sa Panginoon Kristo, hindi na ang sarili nila nabubuhay, kundi si Kristo na at si Kristo na yung pangunahin. 이 주님이 세상 끝날까지 우리와 항상 함께 계세요. At ang Panginoon na ito, hanggang sa dulo ng daigdig, ay laging sa atin. 이제 재림 오시면 항상 더더욱 새하늘 새 땅에서 더더욱 친밀하게 함께 하시는 거예요.
at mas magiging malapit ang kasama natin ng Panginoon sa bagong langit at bagong lupa sa muling pagbabalik ng Panginoong Jesus. 그래서 오늘 말씀을 이제 보면서요. 우리가 삶 속에서 이웃에게 손해를 끼친 일들은 그래요. 철저히 보상해야 되지요. Dito nga makita natin na dapat na ando yung kabayaran sa mga napinsala na nagawa doon sa kapwa. 그러나 이웃이 우리에게 끼친 손해나 실수는요. 주님 안에서 사랑으로 덮어주며 좋은 관계를 유지할 수 있기를 바랍니다. Ngunit nawa ay mapanatili natin yung magandang relasyon natin na matakpan nito yung mga pinsala o pagkakamali sa kapwa natin at magawa nating panatilihin yung pag-ibig ng Panginoon. 우리는 손해보지 않기 위해 사는 게 아니에요. Hindi tayo namumuhay para maiwasan natin yung mga kalugihan. 어떤 상황에서든지 주 예수 그리스도를 구주로 모시고 동행하는 자로 사는 거예요. Ngunit sa anumang sitwasyon ay mamuhay tayong lumalakad kasama ang Panginoon Kristo. 요즘 한국에는 자동차가 아주 많지요. Ngayon napakaraming mga sasakyan sa Korea. 그 자동차 사고가 많이 일어나요. Kaya marami ring aksidente. 그러면 이제 사고 나면요. 옛날에는 막 서로 싸웠어요. Dati kapag may aksidente, nag-aaway yung kapapanig. 네가 잘못했다. 아니다. 네가 잘못했다. 서로 싸워요. Nag-aaway sila na ikaw ang mali o sabi ng isa, ikaw ang nagkamali. 근데 요즘은 싸울 이유가 없어요. Pero ngayon wala nang dahilan na mag-aaway pa. 그게 이제 한국의 자동차 보험이에요. Dahil meron silang insurance. 그게 서로 손 들고 아이고 죄송합니다. 일이 또 사고 났군요. 보험회사에 연락하면 보험회사에서 다 나와서 전부 해결해 줘요. Sasabihin na lang nila, tataas nila yung kamay nila, pasensya ka na sa nangyari, at bahala na yung insurance company na mag-ayos ng lahat. 그래서 자동차를 타야 될 사람은 꼭 보험에 드시기를 바랍니다. Kaya nawa yung mga sumasakay ng sasakyan o nagdadrive, meron kayong insurance. 안 그러면 싸울 일이 많이 생겨. Pero kung hindi, marami kayong pakikipag-away o pagtatalo. 여러분 삶 오늘 붙들고 주님과 온전한 동행을 누리시며 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, panghawakan nyo ang 3 days at maranasan ang ganap na paglakad kasama ang Panginoon at magtagumpay. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 사랑하는 주님 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat po. 저희를 하나님의 자녀로 부르시고 전도자로 세워주심을 감사합니다. Salamat na tinawag nyo kami bilang inyong mga anak at natag bilang mga ebanghelista. 하나님 사랑, 이웃 사랑의 굳건한 반석 위에 십계명을 이스라엘에게 허락하시고 그에 따른 세부 법령을 오늘 저희가 볼 수 있도록 축복하심을 감사합니다. Salamat po na sa pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay tinatag po ninyo yung mga kautusan sa ibabaw ng bato sa mga Israelita, ganun din binigay bilang halimbawa sa amin. 하나님 앞에 우리가 설 수 있는 유일한 길은 오직 그리스도뿐임을 고백합니다. At pinahayag namin na tanging daan na binigay mo sa amin ay si Kristo lamang. 그리스도 안에서 하나님 사랑, 이웃 사랑의 삶이 누려지게 하옵소서. Sa loob ni Kristo ay maranasan namin ang pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa aming mga kapwa. 이를 위해 삶 오늘의 삶이 저희들의 기본이 되어질 수 있도록 축복하옵소서. Pagpalain niyo kami, maging pangunahin sa buhay namin ang pag-aawak sa 3 days. 우리 구주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.